Narito naman ang update sa ating lagay ng panahon ngayong araw ng Lunes, February 20, 2023. Sa kasalukuyan nga, itong low pressure area na ating binabantayan ay huling namataan na nasa layong 195 kilometers hilaga ng Legazpi City. Itong low pressure area na ito, hindi natin tinatanggal yung posibilidad na maging isang ganap na bagyo. Although yung movement naman niya, papuntang hilaga or north or papuntang northeast, silangan, sa may karagatan silangan ng Luzon. Itong low pressure area na ito at itong shear line, ito yung magdadala ng mga ulan dito sa may silangang bahagi ng Luzon. Samantalang itong northeast monsoon naman, patuloy yung pag-apekto niya dito sa may Luzon area. Para naman sa lagay ng panahon natin ngayong araw ng Lunes, naasahan nga natin dito sa may mainland Cagayan, sa may Isabela, sa may Aurora, sa may Quezon, pati na rin sa may Bicol region, yung maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dahil yan nga sa shear line, pati na rin sa minamonitor nating low pressure area. Samantalang dito naman sa may Mimaropa, mas magandang panahon yung inaasahan natin, although may mga chance tayo dyan ng mga isolated rain showers or thunderstorm. Then dito naman sa Metro Manila and the rest of Luzon, or sa ilang bahagi ng Luzon, magandang panahon din yung inaasahan natin na may mga light rains. And then dito, sa may nalalabing bahagi ng Cagayan Valley, sa may Cordillera Administrative Region at Ilocos Norte, maulap na kalangitan na may mga pag-ulan naman dahil naman yan sa may northeast monsoon. Para naman sa lagay ng panahon sa Visayas at Mindanao, dito sa may Northern Samar, yung epekto pa rin ng low pressure area ang makaka-apekto dyan at magdadala ng mga paulan na may mga kasamang thunderstorm. Sa nalalabing bahagi ng Visayas and also sa Mindanao, mas magandang panahon din yung inaasahan natin na may mga isolated rain showers or thunderstorm naman.